Ang ganda nga ng product na to, like hindi mo talaga pagsisisiyang bilhin kapag ito yung nabili mo. Abay ate, nung makita ko lang ito dahil dumaan sa wall ko, ito talaga yung hinahanap ko na vacuum cleaner. Itong Gabor natin, napakamura lang po niya, nakasale pa ito. Afford na afford mo lang to, te. Yung tipong product na hindi mo pagsisisihan, plus maganda na rin yung quality, kaya masasabi ko, talagang worth it yung budol nito. Kapag ito yung product na nabili mo, aesthetic siya kaya napaka-sleek tingnan pero hindi lang basta forma kasi ang lakas ng hatak niya. 16,000 PA sanction power. Kaya kung gusto mo rin ito, ilalagay ko na lang yung link sa video.